Good morning guys, MG Motovlog here. So ngayon guys ay uwi na tayo ng Parañaque. Ayan, mula dito sa lugar ng Libmanan. Yan yung papasok dito guys. So ginagawa pa rin yung kalsada, kaya ingat po tayong lahat sa mga babiyahe na papuntang ayan, sa mga lugar na pupuntahan po natin. Lalong lalo na papunta kay Naga. Ito, kita nyo yung mga kalsada rito, under construction pa rin hanggang ngayon. So ngayon pala guys ay Sunday. Yan, October 1 na po mga kababayan. And kaya nag-ride tayo rito ng Friday, and then uwi tayo agad. So yan, ride safe po sa ating lahat, at ingat sa mga babiyahe ngayong Sunday. Yeah. Yun, approaching na tayo rito mga ka-MG sa Aragay. Ingat po tayo lahat dahil dito alam naman natin sa Aragay, ang rakay ng kalsada rito ay hindi talaga maganda guys. So yun, sa lahat ng mga viewers at mga followers, subscribers, good morning po. At ingat po tayong lahat sa mga biyahe natin sa buhay. Dahil hindi lang pag-ibig nagpapatibok sa puso, no? Pati itong mga sasakyan ito pag nag-overtake to sigurado, pag di ka nag-iingat dito, pati kaluluwa mo talaga lilipad. Kaya ride safe always. Siyempre, ang tunay na finish line sa buhay natin ay ang ating tahanan at pamilya. Kaya ingat-ingat po sa mga talagang pakbak. Kapag ating in the rider, ayan ang sinasabi ko. Ayan, dito yan, sa Ragayan guys. Kailangan dito naka-high beam ka, ingat ka rito. Yan guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan, walang pagbabago rito sa Ragay guys. Hanggang ngayon, bakbak pa rin ang mga kalsada nyo. Hanggang ngayon, butas-butas, sira-sira pa rin. Ang tagal na ng sistemang ganito sa Ragay. Ang haba niya, no? May kita nyo, ang haba niyan guys. Haba niya, no? Diba? Haba. Pag bumakba ka talaga yan, sira-sira talaga gulong mo dyan. Kaya ayun yung mga area na dapat ingatan nyo po pag nabiyahe kayo rito. Napaka-delicate. Kaya ingat lang talaga sa pagmamaneho. Pag masyadong mabilis, guys, andito ako ngayon sa Tagkawenan. Kung mapapansin nyo, wala na tayong GoPro sa helmet dahil natanggal. Kasi lang ako rito. Tayo guys. Okay guys, andito na tayo sa boundary na Camarines Sur at Quezon. Yan, so kita nyo, Torino, and then palabas na tayo. Lagpas na natin na dahil natanggal guys yung mount natin sa ating GoPro, kaya ito lang muna yung ating
Ayun guys, sinabot ako na 390.29 pesos. 4.9 liters yung nakarga. Then, Jollibee, tapos yung Arco. Dahil nga natanggal yung SIM mode natin, no? Hawakan lang muna natin. Pero ingat pa rin. Malawag and Manila. So ito yung mga experience na magagarat talaga. Buti ka mo, meron akong kawakan. Kung wala, edi nahulog yung aking so yung mga pag-experience natin yung nabanggal na escape na sa lima tama. Kaya ingat-ingat po. Dapat be ready sa mga Doon, update tayo dito guys sa Lopez. Yung ginagawa nga skyway dito. Yan, makikita nyo, may nakabag na file dyan. Lalagyan na rin ng bakal yan, rebar, tapos upusan, karong poste. Kaya karamihan dito, ayun guys, bakit puso. So dito, ayun, all goods naman. Saan tayo ng diversion para try natin kung mabilis. Let's go. Ayan guys, to Manila, ayan o. Katanuwaan, to Lopez Property mga ito yung bypass road dito sa Lopez. Ganda rito kasi malamang sana medyo may magpapakami natin yan. Dito medyo mahaba pero dito naman may sa road. Dito sa Lopez ginagawa yung kalsada. Kaya sama ito. Ayun ang hirap-hirap yung mga truck. Kahoy.
Yun, dito na tayo ngayon guys sa ano. Ayan, nakita niyo yung dagat dito. Yun oh. Sige na, Swang. Babay na. Yung mga isla, linaw ng tubig. Dami eh. Wow, linaw. Sarap maligo rito. Mapapansin nyo yung visor natin, oh, puro ano na. Yan. Marami na siyang talsik ng lamok. Ganda ng dagat. Kung makikita ng view, yan, mayroong bundok. Then guys, dito na tayo sa ano, Bituang Manok. Old Zigzag Road. Nakakita tayo rito na 7:33 na umaga. Then guys, nandito tayo ngayon sa ano, ayun, sa pinakagitna. Welcome, Quezon Protected Landscape, Herbal, Padilla. So ito yung pinatambayan din muna rito. Ayan, may kainan dito. Tapos tayo, sumilip lang tayo rito para makita natin. Tapos bakbak na tayo. Province of Quezon. Natin mo ng Zigzag Road. Ito rito, nakaka-relax talaga sa tumataan dito. So every time na tumataan ako rito, dito ako. Pero minsan pag alang-aling ng oras, hindi na pag nadilag. So pag hindi naman, kailangan natin na bibihira lang tayo tumating. Kaya yun, ulitin na natin. Okay, so punta tayo doon sa Pampayan. Yan, pahinga muna tayo rito, stopover. Punta ako sa kanila, kukunin ko yung akin. Under renovation pa rin yun. Ay, hindi, may ginagawa. Ayun o. Dito yun, simula pa baba, paakyat. Ay, lakas din pala ng ano, nakakaakyat na rin. Yung mga ganyung motor. Pahinga lang konti, tapos makpakulaga.
lagi eh. Kaya nga tumawag ng traffic enforcer eh. Yun guys, nagpagas tayo rito sa San Pablo. So 434.50. So 5.7 20 liters yung nagas ko ngayon. Guys, nakarating na tayo rito sa lugar namin dito sa Parañaque. So kung may kita nyo 810 lahat ng tinakbo ng trip natin na simula Bicol hanggang dito. Yan, so 10:55 na lang 10:55 na ng umaga, and then nagkapanganian na. So, saktong-sakto lang yung dating natin.
Yun. Thank you so much po sa panonood at suporta sa